Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM. Friends tayo. Ingke kayong kayantabe, lulugod at magmasabal. Palabungan tamo, kening programang makiramdam at magparamdam. Like ko, love ka. Maya, pabingining Diyos po kaya kayo nga ninipuy Kuya Marvin at makayantabi kayo pa mo rin po king DWBL 91.9 Bright FM, yung radyo na ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga. Welcome po king kakatamong Year 3 Episode 35 ning programa ning Archdiocesan Council of the Laity ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga. Ing like ko, love ka, programang makiramdam at magparamdam. Abayon nyo kami po kening metong oras sa kwentuhan patungkol ka rin niyayaliwang pigagap at kayo sandaring kapatatamong like ko o ring nausan tamong ka-like ko. Ayan. So, amis ko pong bagyain kaya katamong radyo ngayon ne. It's been a while ne, Sir Joel. May wala tamo po king ere o pauli na ning maritak pong kabisihan. Netong po ka rin maging kabisihan tamo talaga yapining king kooperatiba. So, ngayon pong aldo ngayon, ino nga papansinan nyo rin kaya katamo pong adwang guest. Yan. Ning metong po, may nibatan niya king king Cooperative Development Authority Region 3, specifically king Pampanga. Yan. At yung kaya katamo pong metong nga guest, at siya po via online, yan, king Zoom. The only thorn among the two, the only rose among the two thorns hanapin. Dr. Carmela Dizon. Medyo magpahapyaw la pong bagyang pa magpakilala ngayon eh. Muna na siguro yung Sir Cres. Sir Cres, mamaya kang maya po oras kang karing kakatama kiramdam at nung no ka rin ka talaga connected. Yan. Maya pagkat panapon po, Kuya Marvin, dakal pong salamat king pagkakataon na muli maging guest. Metong ko ka rin maging guest for your program this Saturday. It's been a year, ne? Yeah, almost a year. July 29 niya, linawin when we had this session po or program na sinama ko ni Kuya Marvin. Yes. By the way po, ako po muli si Crescencio Pilao Jr. from the Cooperative Development Authority Region 3 Extension Office dito po sa Government Center sa Maimpis, City of San Fernando, Pampanga. And also good afternoon po sa ating given yung napakaganda eh. Nanalo nating Mrs. Cooperative sa ating Angeles sa City, CDC noon. Yeah, way back 2006 yata or 7. Last year na ipasa niya. Hindi lang natin siya masyadong nakikita ngayon sa monitor. Nawala po siya sa monitor namin. Iba po yung nakapaskil sa monitor. Mamalay Dizon ang nag-iisa po. Yeah. Mamalay, mamiyakan po kaya ka rin kaya katamo makiramdam. Ayan, nakita na natin dyan. Maya pagat panapon po, karing makiramdam. As mentioned po, ako'y Carmela Dizon, pero I'm fondly called Malay by my friends and my hindi siya Malay. Malay. Sir Cres, yung pagiging Mrs. Co-op ko po ay naipasa ko na yung but I held it for 17 years. Yes. Ang tagal na hindi nag-conduct ng Search for Mrs. Cooperative ang lungsod ng Angeles. So finally last year, nailunsad po natin yung event. So naipasa na po. Ang ating bagong Mrs. Co-op ay si Ma'am Ivy Tuazon of Angeles University Foundation Multipurpose Cooperative. So ako po yung chair ng AUF Co-op since 2019. And I'm also currently sitting as chair of the Angeles City Cooperative Development Council and the vice chair of the Pampanga Cooperative Union. So nag-uniform po ako para naman mai-represent ko yung aking cooperative ngayong hapon na to. So magandang hapon po muli. This is my fourth time to guest in Like Collab ka. Pero first time online. Yes, lagi kang na-chuken. Yung iba, pala, chukuken, eh. Pero this time it's a bit of a different experience because I'm joining online. At chuko po ngeniking
Concepcion, Tarlac, joining my family for summer outing. Pero love kay Sir Marvin, ng po Sir Chris, kaya aisip ko, mag-join na ako mo online. Pwede naman din pala. So I'm glad to be with you guys. Yes. Sabi ko nga, hindi tayo matitiis ni Ma'am Malay ngayong araw na to. At shoutout po kang Ferdy, Bisaya po talaga magkiabe. Pero pauli na po ning prior commitment. Yan, yun po tangganitang kay. Sabi na ka na ako, potang minsan ni guess mo ko hanggang akong dili agis hanggang netong oras. Agyo ito. Well, anyway po, at least atinda ko pong idea na ano po yung kakatamang pisabyan ngayon. Metong nga po ka rin kakatamang maging advocacy personally, because I am a member and also an officer keng netong cooperative. So, I make it a point na as part of our advocacy as part of the cooperative, netong na po karing buritamong babye panahon keng kakatamong radyo ing pamamye kabalwan ng mga nanotaya pong itaguyod or umpisa ning metong kooperatiba. At ban kanita po makapakiabi kayo keng kakatamong maging discussion ngayon Malyari kayo pong makiabe karang miyayaliwa tamong platforms. Muna dili malyari kayo pong mag-text karang kaya katamong cellphone numbers. Karang smart subscriber 091835188282. Akit yula po kayong kakatamong live ngayon reta. And also karang Sun Cellular subscriber 0942-357-4268. At malyari kayo pong manalbe kayong kakatamong online live stream ngayon kayong Facebook at saka kayong YouTube. Kayong YouTube po, ASF Radio Station 91.9 FM. Ito po yung i-type yun. At yung kakatamo pong Facebook, Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM or www.facebook.com/official/ASF radios. At karen pong bisang manantabi kaya kami keng Twitter, nangyan nilagyo na ning application is X at saka keng Instagram, DWBL 91.9 Bright FM. Paki-like, subscribe, follow, and share tala po. Ban ganita dakala pa po rin kaya katamang maging kayabe kaya katamo pong pamag-update ka rin. Miyayaliwang programa ng kaya katamong radyo. At kaya pong bisang magpa-advertise, pwede kayo pong mag-email asf.radio.mktg@gmail.com or contact 0949-609-5478. At kaya naman po bisa mag-donate, pwede kayo po mag-donate keng kakatamong radyo, keng Archdiocese. Malyari lola pong ipadala keng GCash account number 0905-319-4871 ang makilagyong Joseph Mary Bakay. At kaya naman pong bisang diretso keng BPI and BDO, akit tala pong maka-flash keng kakatamong screen nganing live at syempre karing description na po at kaya naman pong makiramdam kareng karelang transistor radio malyari lola pong damdaman kareng miyayaliwang plugs na nikikatamong radyo. At sana po abayin nyo kami, suporta, king pamakiramdam, at syempre, karetang financial support na pwede pong yampang. Ban kanita magtuloy-tuloy po yung kakatamong radio and at the same time, dakala pa po rin kakatamong kakalugurang malyaring akayabe. Dakal pong salamat, kareta pong meging kayantabe mina, kayong pamagsulong kayong kakatamong radio. Okay, at ban kanita po, formal tayong umpisan, abayin nyo ko po kayong kakatamong makuyad na panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Diwang Banal, Ama naming mahabagin at mapagmahal, kami po ay nagpapasalamat sa biyaya ng paglilingkod sa media. Tulungan mo po kaming maipabatid sa mga taong maaaring marating ng aming programa ang mensahe ng pag-asa at biyaya. Ano man ang kalagayan nila sa buhay. Naway mangusap ka sa amin at kami iyong samahan upang sa pamamagitan ng programang ito, maibunyag mo ang kahulugan ng buhay. Basabasan mo ang gabing ito upang tumagos sa aming puso't isip ang paksa na aming tatalakayin. Naway ang inyong abang lingkod, ang aming mga resource person ngayong araw na to, ang technical people na nasa booth, ay maging instrumento mo upang maipahayag at maipalaganap ang mabuting balita at maging gabay namin sa bawat hamon ng buhay nang naaayon sa iyong kalooban. Mahal naming Birhen de los Remedios, ipanalangin mo kami. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Diwang Banal. Amen. Okay po. So,
Makuyad mo pong review kita milabasan in kaya kata mo pong making guest kanita aguli at ko pong kodi ko nanding Kenny lawen tayo ulit. Alright. Brother Roberto Vibar at metong niya po karing maging topic na po ng Karelang P. Sabi kanita is ikalawang pagkakataon, totoo ba? Hindi pong kasanting itang maging episode. Uling in kaya kata mong maging guest metong niya pong I think dakalya po delanan pagsubok king be at mekad ketang second chance akit at akit na yung lalam at lugod na ning apong Ginoo. Maging host tamo po kantara may asawa na Iweng and Noel Sibal. Ila pong maging kayantabe daw uling ikatamo. Medyo magpariblake pong bagyabagi last kanina. Kaya di ako po rin kanto. Sabi-yabi mo rin last. Sabi-yabi kami po kanta ka rin. Second chance in love. Second chance king life. Sana po ang tabayanin niya po. Something niya po itang maging episode na kanita yan. Dito po bisang manik Bagyo, marimla po ngini. King Bagyo no makana nakapalik. Marimla ka rin. Nakanya po tinambay ko mo kaya harap na ning. Kayo mo pumamanik weekend. Weekend. Puti ako makapanikan namin kasi dikit-dikit laring sa ken kanita. Tumambay ka mo harap katedral na Sir Cres. May moment kami ka rin. Ay mamalay. Nung tinuki ka kanta ka rin. Nangina na kaning... Matudtud na ako kanta. Manalbeya ka pa. Dahil anong da kanta sabi mo, Manalbeya ko pang kaya. Oo, Manalbeya. Mag-Netflix ko. Itang pamaninton may gatang kape. Magkakape has led us to the cathedral. Yes, para yes. magstay. 30 minutes na. Yes, I think 30 minutes ito. May ito nga po masating Kuya Marvin, happy pining peace of mind na pantunan ko. Yes. Ay, mamalay. Kaya asali. Kaya alayang presyo itang experience ko that time. Hanggang mag-crave kong coffee, na ining experience ini kaya apagpalit. Kasi lang schedule No schedule. Environmental scanning yamin katang schedule kanil. But it led me into a reflection na na metong niya pong masanting karanasan mo rin ito. Mekad karim kaya katamong bising panahon pantunan tayo po itang solitude ito. And it will may recharge ko kanita. Na ako nga bisang lumibot kanita. Sir, distress ka. Matutod na ako sana kantang mo naman aning may kapagkaita pa kanta may kapag midnight market na. Mexican ko pa kasi may recharge ko that time. Okay, anyway po. Basta't balikan tayo po ito making episode. Daring kakaluguran tamong kalay ko na karing kadwang pagkakataon atintamo po atintamong patunayan na kaluguran na katama ng aping. Dakal pong salamat kareta miyasawang Weng and Noel Sibal keng pamamayo pong panahon kitang Aldo nga ito. Okay, so mag-break tamo pa mo pong mabilis kaya kaming pa magbalik pisabyan tane po yung kaya katamong pinaka-topic nga ni Understanding Cooperatives, the benefits and blessing nga pwede tamo nga tanggap. Kayo po mama ko uling magbalik pa rin yung programang Makiramdam at Magparamdam. Like ko, love ka. Kakaluguran, may good news kami sa'yo! Maaari mo nang suportahan ng ating Radio Apostolate at ipadala ang iyong tulong by becoming a Kakaluguran 919 member. I-message lamang ang iyong pangalan, space, yes to Kakaluguran sa ating Facebook page, Bright FM 91.9 o sa number na 0949-609-5478. I-fill out ang form at hintayin ang verification message. May mga exciting gifts and activities kaming inihanda para lamang sa iyo. Kaya ano pang hinihintay mo? Halina't sumali sa ating community at lagi mong tandaan, kahit sino ka man, kahit nasaan ka man, may kakaluguran kang handang makiramdam. Anong benepisyo ang natatanggap mo sa mga iniinom mo? Makinig kay Aling Severina Ortiz. Ako po si Severina Linsasagin Ortiz, taga Barangay Tumbaga 1, Sariaya, Quezon. 51 anyos na. Napakaganda po ng naging resulta ng pag-inom ko po ng Mars Capsule. May high blood po ako. Tapos yung time po na nanlalambot ako, pag inom ko po ng Mars Capsule, hindi na po ako masyadong napapagod. Marami pong benepisyong natatanggap pag inom ng Mars Capsule. Ang Mark Capsule Herbal Food Supplement ay mabibili na sa inyong mga suking butika at drugstores dito sa inyong lugar.
programang Makiramdam at Magparamdam. Like ko, love ka, at kaya beke pa rin po ngayon Bengi, kaya katama pong CDA Cooperative Development Specialist 2, Kim Pampanga, Sir Cres, at syempre, kaya katama pong malagong Miss Co-op 2017 and beyond. Kaya kami pong chairperson King Cooperative AUF Co-op, and at the same time King ACCD, si Dr. Carmalay. Mamalay Dison, yan. Okay po, so kalupan na po nitang sinabi mi nandin this is an episode na nung rin pisabyan tamo ring miyayalaw yung pigagap tamo tungkol keng kooperatiba. At syempre mag-umpisa tamo siguro in person first question siguro Mamalay, kaya pa. What made you decide to be part of the cooperative? Actually, kanita niyang mag-member ko pa niya. I was a member as, I think, in 1992. I was a relatively young faculty member. To be honest, ala kong balo tungkol keng co-op. So, I just overheard two of my colleagues during the enrollment. They were talking about mag-loan la kanuad. Sabi ko, ay, nanoy ta ako. So, and then, yung co-op, padamakan yan, ay, nanoy ta ako. I'm a very curious person. So, tinuki ko karela. And, the pong first office na ruguning co-op, may kanyang lalam-eran na ng university. Because our university was founded by our then president, Dr. Emmanuel Y. Angeles. Yung purpose na po is para ding tao, if they have financial needs, alinorugo mag 5-6. So, banta, ma-avoid ita. So, he gave his kid money, 5,000 pesos para mauumpisa yung co-op with 33 members. So they started in 1981. So, 1992 na yung kukwento ko. So, it has been there for quite some time. But still, alala pa po sariling building, kaya kami mong lalam-eran. So, I became a member at that time. And then, many years passed. I was just a member. Manutang ko mo, mag-save ko at the same time. But I was not yet an active participant, I would suppose. I do not even remember attending general assemblies. Ala ko pa pong mga tampigagap. So, but in 2006, my life has changed. When one representative of the election committee, one officer of the election committee, Ms. Tish Tuyong, invited me to run. For nang time may Sir Cres in Mediation Conciliation Committee under CDA rule, pwede kaya pa elective position na pa. So nag-run kami ni Dr. Pai Iturralde and Ma'am Julie Basco, she's now in Australia. We were the original officers of the Mediation Conciliation Committee of the AUF Co-op. So, nung itong question mo, Sir Marvin, at mag-join kong co-op, wait ba ako makapanutang? Ba ako makapag-save at the same time? But it was one of the best decisions I've made in my life as a member of the community. Kasi from the time I was a member to the time I became an officer, there was a big change in my life because I've met new people. I've worked closely with some of my colleagues in the university who I did not have a chance to be working with nung alikumeging member co-op because they came from different units or departments, but in the cooperative because we were officers, ako yobra ko la. And then things changed when I became yung minuna ako after MedCon, naging kong vice chair pa ng AUF Co-op. I had two chairs. Muna po yung Mr. Boy Santos, and then later Ma'am Pai Iturralde, and then I became chair in 2019. So, at may pong karagul pamagbayo in Viejo when I became a member of the cooperative, much more when I became an officer. Ikamipin king co-op at among colleagues when we talk, may kapagawa kong bali kasi mag-loan ko king co-op, may kasali kong sakin, pahuli na ning co-op. Ali po kalaraman nita kasi our cooperative was so helpful in times of financial needs. Talagang atsuya mo yan banta makapag-contract kang loan. Pero syempre, that requires, kailangan biyasa kang mamayad, biyasa kang mag-save, padagulan mo yung share capital mo. Bantad kasi your share capital will be the basis for how much loan you can contract with the AUF Co-op. So maragulya po talagang benepisyo
kaya kami, alimu ka na ako, pero we started with 33 members, ngayon po kaya na kami. 900 plus, malapit na kami pong mag 1,000. Yeah. Sana miras na kaming 1,000. Kasi po kay institutional kami. So, it's a long dream. Yeah. Pero madagol na po in-improving co-op me through the years. So, talagang masaya kami kasi magaling la pong tinalan ding officers me. Plus, kaya kaming manager at nang kagaling. We were also inviting her to be here kaso niya po ka ng prior engagement. Siguro kintutuki din Sir Marvin. Miss Gina, basta makapag-share yaring king experience. Yes, This time, being manager naman of a cooperative. Yes, I think. Nagiranda niya siguro kanya. Wow, siguro. Pag Sana may kiranda, malayang notes kanya, potang-potangan yung mamalay. Anyway po, speaking of, Sir Cres is part of the CDA Region 3, specifically dito po sa Pampanga. Before Pampanga, Province of Bulacan. Province of Bulacan yung kaya-handle. So you've been in the CDA for the past? Start ko po August 1, 2016. 2016. Yes. So, pilan ka pa mo Opo. Mag 10 years ka pa in 2026. Yes, opo. Before that, loko rin ka connected? Mig-private ko and then mig-start kong government service 2014. King Dab, Sukaso, kay ko kanta, contract of service. JO, parang gano'n. And then, minaw siya yung CDA. May tanggap ko and then pundero niyan. Ako naman pinaisip na maging kay ko king cooperative. Silbi ko palaking kareng kooperatiba. Pero when I was younger, kiyabe ko pang Knights of the Blessed Sacrament. Di ba yung kakatamong values ka rin is I came to serve. Yes. And not to be served. Yes, so, yes. ngayon tutuwa ko. Yan Karin naman. magbalik na Ito nga tutunan mo kanina. na at kami pala to serve for the cooperatives, for the members. Yes, yes. And itapin makatula mo pag at yung CDA king metong nga munisipyo tang wala mo nang karagula bagay karelate ang presence mo hanggang kaya mo malagad na ganyan kasi Maliban king panamdaman na pulis ka maliya pong notion nito actually namamalay naman pong policing CDA patang pupunta uling mag-inspect lang mag-audit na po uling mag-inspect kami. Maragulya pong sahop actually. Totoo naman, regulatory body. Yes, pero itang guidance po na bibigyan ng Karen Co-op, mo tapatan. Kasi we should see CDA as our friend. Yes. Maliya po itang konsepto na muli sila, makanyan. Friendly police naman po. Sa likod tala parang gagawan tamo. I mean, the term pamagpulis kasi it's important. It's necessary. Kasi control measure yan. What's lawful, what is the right thing to do. Hanggang po rin kaya katamong kapulisan Pota po mamalyan ditang statement na mamulis la. Police are law enforcer. They just simply present to implement laws. Same as CDA. I think they are just there to implement laws. Regarding police. Napon kasi may akong orientation king barangay officials, king barangay Fortuna, Florida Blanca. Napon na ito. Kapitan Randy Pagio, yan, nung makirandam niya po, ikap, ng Fortuna. First termer kapitan niya po. Dati ang pulis. Kukwento na itang life as a police, potang mumuntahin kay metong nga barangay, kay Florida. O yan yung pulis. Yan na, manahimik na kayo. Yan yung pulis. Tuturuan na ako na rin tao, kareng-karelang constituents na pag nandyan ang pulis, huwag kayong matakot. Ang pulis ay kaibigan. Yes. Tsaka naman may takutan ka nung wala na ka masasalikot. Yung tatakot din natin gagawa niya mapala. Sabi na, hanggang ako mupuan lalako kita notion na pag ng pulis na mamulis lamo pong manyita. Yes. Po itang notion na po itang mako-controversial rugo. Ayun lalahatan. Yes. Totoo naman. Speaking of kalagayan, talagang siningit ng kalagayan. Being the specialist of Pampanga, kumusta naman po yung kakatamong cooperative in Pampanga in general? In general po,
hindi kasing panahon na ini, this is the period of preparation of the mandatory reports. Kasi according to the Article 53 na katamong Cooperative Code or itang katamong Batas Kooperatiba, itang RA 9520, the cooperative should prepare their annual progress report within 120 days after the close of the calendar year. So that's from January 1 to April 30 yung submission. So malapit na po. Yes. Actually, may kapag-roll out kaming series of orientations kay King Pampanga, particularly in general, yung April 4 online. And recently, through the convincing power ni Ma'am Gina. So, yung April 11... Wala ka, Ma'am Gina. Wala ka ngayong pag-uusapan ka namin. Joke lang. Nagtulungan namin siya ni Gina at saka ako. Mo ba kami? Sige, mag-TTA kami dyan. Mag-TTA ako dyan. Yes. And then February 20 and 27, I believe, Mabalacat and Florida. Pero dahil pindakal pa pong mangailangan sa mag-message kaya kami. May region-wide orientation kami for the preparation of reports niyang April 4. Pero king experience mi huling gagamitan tani itang system, itang cooperative assessment information system na nota mag-submit online. We would expect na hanggang after April 30, May 1 onwards atin pa po mag-submit. Yeah. So sa mga kasama po natin ngayon, wag pong mag-hesitate na i-message ako, i-message ang office kung kailangan po ng tulong regarding sa preparation ng inyong mga mandatory reports. Yes. Para by April 30, makasubmit tayo and hopefully by May, ma-issuean tayo ng Certificate of Compliance na meron na ang AUF ngayon. Yes. Pababayaan ba ni Ms. Jen na kayanan yan? And in addition with the Cooperative Annual Progress Reports and its attachments, meron na rin po tayong bagong report na gustong i-monitor ng ating government, particularly ang Fiscal Incentive Regulatory Board or FIRB. Yun yung taon na pagsasubmit natin ng Annual Tax Incentive Report saka Annual Benefits Report. So, pinapaliwanag lang po sa mga report na yun na gusto po ng government makita yung impact nung hindi nila singil ng buwis sa mga kooperatiba. Kaya tayo nagsasubmit po ng Annual Tax Incentive Report tsaka Annual Benefits Report. Imagine, hindi na tayo itatax doon sa ating kinita, doon sa surplus na tawagan natin, yung sobra. Bagkus, idadalhin natin ito doon sa statutory funds ng co-op, yung 4 na statutory. Una, yung reserve fund, no? Para sa sustainability ng cooperative. May iwan yan sa cooperative. And then meron tayo yung Cooperative Education and Training Fund, yung CETF, na yung kalahati nun kailangang i-remit lang ng kooperatiba sa isang federasyon or union of cooperatives na inaniban po niya. Yung kalahati nung CETF na yon sa cooperative pa rin yun. Kaya tayo nagkakandak ng mga in-house trainings, mga planning, sa atin pa rin yun. Yung Community Development Fund naman po, yun, no? Yun ang tinitignan din doon sa ating Annual Benefits Report. Saan natin dinadala yung CDF natin? So, meron bang impact itong hindi pagsingil ng buwis ng gobyerno? Ano yung ginagawa ng co-op? With ACCD, si mamaya, i-share ni Ma'am Malay yan. Ano yung mga pinaggagamitan ng mga CDF ng mga kooperatiba sa Angeles City, which is saksi po ako dyan. And ikaapat na ina-allocate natin for statutory is yung optional fund. Imagine may iwan pa rin sa co-op yun. For their future purpose na kung gusto nilang makabili ng property o kung may existing property, gusto pong patayuan ng nag-enhance building katulad ninyo. Diba? Doon po kayo kumuha ng pampatayo ng inyong building. Mamalay sa AUF Co-op. Nag-ipon tayo doon sa optional fund. So yun po, no, yung 30% na yun, hindi na kinuha ni government, no? Naiwan pa rin po sa cooperative. So gusto lang pong malaman ni FIRB at ng ating national government, ano yung ginawa natin dun sa mga nailibre natin na instead na binuwis, iniwan pa rin sa co-op. Na sana, naitulong po natin sa ating community, sa ating mga miyembro. So ibig sabihin, dun sa part-time na Mamalay, saksi po si Mamalay, hindi po dahil hindi tinatax ang cooperative, wala na po tayong kailangan gawin doon sa mga kinita natin or hindi na natin kailangan hindi pa rin sila para sa atin per se.
kailangan nating iparamdam sa community that we are helping Yes, the opo. community. Speaking of, kasi banggit na niya pong Sir Cres, nanula po retang may ayaliwang programang accomplishment na gawa na po ng AUF Co-op and the ACCDC and the PCU also, ma'am. Okay, so malaki po yung malaki pong trabaho ng mga kooperatiba when it comes to community service. So dahil nga may naka-allot na budget coming from our income from the previous year, may certain percentage that should be allotted for community service. Sa AUF Co-op, for example, in the past, for the past many years, si Sir Marvin po ay siya yung aming board in charge sa community service previously and up to now. Madami pong sectors yung tinitingnan namin para maibahagi po yung kita ng cooperative. So, minsan sa mga barangay, meron kaming project for the elderly. Tapos meron yung sa mga eskwelahan, nagbibigay din kami ng tulong. Depende po sa pangangailangan nila. So, tapos meron din yung sa mga persons deprived of liberty, natutulungan din po natin yung mga kabataan, mga kababaihan. So, at ang basis din po namin dyan sa mga sectors na nakakakuha ng tulong coming from us, ay CDA din po ang basis namin. Kasi yung social audit report, din na naman nakalagay kung ano yung mga sectors na pwedeng tulungan ng bawat kooperatiba. At nakakataba po ng puso na ang sarap pala sa pakiramdam na nakakatulong ka sa mga miyembro ng komunidad kung saan nag-ooperate ang inyong kooperatiba. So, tama nga sabi ni Sir Marvin, hindi na po pera ng kooperatiba yan, na i-set aside na po yan para sa ganoong purpose. So, kailangan po natin na gamitin. At para maisulit natin sa CDA kung saan nga ba napunta ang perang nararapat para sa community service. Ngayon, dun sa konsepto po ng Angeles City Cooperative Development Council, dahil nga tanggap natin na may mga ibang kooperatiba tayong kabahagi or members na hindi po ganun kalaki ang kinikita nila bawat taon. So on their own, medyo hirap po sila na makapag-come up ng community project na sila ang magpupondo. So ang concept po ng council ay pagsasama-samahin po yung pondo galing sa mga kooperatiba base po sa kanilang iginiginhawa, kasi syempre baka yung iba may gusto pa ring individual community service, like si AUF Co-op, nag-individual community service yan, pero meron din siyang ibinabahagi sa council na pag nakapaglikom po kami ng sapat na pondo, nakakapag-come up kami ng medyo malaking project. Halimbawa po, in the past, siguro aminin ko medyo bias kami dahil learning institutions po ang mga tinutulungan namin, mga eskwelahan. Lalong-lalo na po nung nag-pandemic dahil nga may malaking kakulangan ang mga eskwelahan sa mga kanilang kagamitan. Halimbawa, yung mga photocopying machine, kulang po sila. Mga materials for reproduction of their modules, pumasok po ang ACCDC doon. Tapos nakapag-project tayo ng may isang eskwelahan, nag-request po sila ng shed from the gate to their main building kasi nababasa daw po yung mga bata pag pumapasok sa eskwelahan. Prior pandemic po ito, so nakapagpatayo po tayo ng waiting shed. Tapos nung panahon ng pandemya at nagta-transition na tayo so sa mga mangilan-ngilan na face-to-face, may isang eskwelahan na pagpagawaan po natin ng wash area para pag yung mga bata papasok na, may lugar po sila na nakakapaghugas ng kamay para siguradong makakapag-assure na kahit paano yung spread of virus mako-contain. So yun po yung mga ginagawa natin. Yung isa naman, dalawang eskwelahan naman po, nakapag-donate tayo ng funds para makapagpagawa ng grills dun sa second floor ng mga school buildings nila para po ma-avoid yung possibility na may ma-aksidente sa mga bata. So, yun po ay una, ang basis po namin doon, yung need ng eskwelahan. Tapos ikalawa po, syempre aminin din namin, depende din po sa kakayahan ng mismong council. Pero masarap po yung pakiramdam namin na
kahit pa paano, yung mga kooperatiba ay nako-convince po namin talaga na mag-participate sa endeavors ng council kasi kailangan din po nila yon dahil at the end of the fiscal year, kailangan may mai-report po sila na community service initiatives din nila. So, binibigyan po namin sila ng certificate of donation para po magamit din po nila sa kanilang social audit report. So, tulong-tulong po ang mga kooperatiba sa Angeles City para mapunan yung kanilang requirement for community service. So it starts as a requirement, pero pag pala naumpisahan mo na, gusto mo na siyang ituloy, ayaw mo na siyang itigil kasi parang ikaw mismo na-realize mo na ang ganda ng business model ng co-op po, di ba? Yung may business kayo, tapos pagtutulungan yung lalago, tapos kikita kayo together. Pero aside from the profit, meron kang community extension component na sa tingin ko, kung hindi kayo co-op, parang hindi mo siya magagawa, di ba? Kasi parang alone, if you're just an individual person, parang where will you get the resources? Pero pag pinagsama-sama nyo yung kita ninyo, mayroon kayong magagawang worthwhile na activity. So, kaya nga po alam nyo, pag kami mga naririnig akong mga, like last time, no, Prisaa, meron silang summer clinic for sports. And they need funding. No? Sabi ko na sa kanila, lumapit kayo sa mga co-op kasi baka naman may pondo pa sila for the youth. No? Kasi sports program yan, pwedeng youth. So, so sabi ko kay Sir Jeff, yung sa sports natin, Sir Marvin, Sir Jeff, lumapit ka sa AUF co-op. Sabi ko baka makonsider yung makapagbigay ng funding for the summer sports clinic kasi community-based din siya ang kanilang mga athlete na tinitrain, mga estudyante din ng mga public schools, pero mukhang limited sila by way of budget. So sabi ko pwedeng makatulong yung co-op dyan. I think a lot of some people still don't know that this concept, no? Kaya siguro maganda din na naibabahagi natin ito na yung mga kooperatiba, they're very good partners for projects. Kasi it's a win-win. Meron kang kailangan, si co-op meron siyang funding, naghahanap din siya ng matutulungan niya. So, lumapit ka at mako-connect kayo, so then you can work together, di ba? I think that's the beauty of this whole concept. Kaya pag sineryoso mo, no, yung requirement ni CDA, you'll realize it's for your own benefit. Yes. Hindi ikaw lang ang makikinabang. The whole community will And I think that's the whole concept, bakit tayo nag-share sa mga maliliit na community para lumago at lumago pa rin tayo. The more we give, the more we will be blessed, di ba? And I think isa yun sa mga nagiging positive output na ginagawa natin. The impact, no, of the co-op. Sisinop mo yung pera na lalo yung ilalago. It's the same gospel that we've heard na pag sa likod niya mo, makamuanang ka. Speaking of, at least Dimdamtala po retang programang gagabayan ng katama ng CDA kareng kooperatiba itself. Currently, Sir Chris, la rin miyayaliwang services or programs na susulong na ng CDA ngayon para kareng cooperative? Yes, sige po. Bago tayo lumipad sa isa pang program ng CDA, yun po, no? So, reminder po ulit sa ating mga kooperatiba, malapit na po ang April 30. So, have your reports ready po and submit them through our cooperative assessment information system. Nearly 17 days na yan mo ito 17 days. So, if you need any assistance pa rin po, especially doon sa nabanggit ko kaninang additional report natin at your ABR, wag pong mag-hesitate lang na kontakin ako sa aking cellphone or sa messenger ko. Pwede rin ko kayong pumasal sa office namin sa Government Center. Tabi kami ng Human Rights at katapat kami ng NEDA. No, open po Monday to Friday, 8 a.m. to 5 p.m. Yun. So, ikalawa pong pinapa-update po ng aking supervisor, no, para sa panahon na to sa mga kooperatiba. Nais din pong i-promote ni CDA yung pag-merge, no, merger and consolidation of cooperatives, no, particularly po yung mga micro cooperatives natin.
Kasi po, nakasad naman sa ating code sa RA 9520 na may option sila na pwede silang mag-merge. No? Mula doon sa Article 21 and 22 ng ating cooperative code. So, merong guidelines on the merger and consolidation procedure for cooperatives. Bakit po sila mag-merge? No? Yun po ay isang option nila na magsama-sama, lalo na kung nasa isang barangay sila o sa isang magkatabing bayan. Kasi may mga ibang co-ops po na nahihirapan ng mag-comply sa mga reports. Babalik ako kanina. No? So, mas madaling magbigay ng services kung assistance kung ang kooperatiba ay matatag. No? Kung pinag-isa na lang natin sila, no? Sa consent nila na mag-merge, isa na lang po sila. Mas madali silang ma-servisyon din ng CDA. Yes. And then, nung minsan nga kasi meron kaming CDA on Wheels project kung saan po gamitin ko yung term na i-reactivate yung mga naging non-compliant co-ops natin. No? Dito sa province of Pampanga, 40 po yun. Sa Angeles City, meron tayong 4 doon. So nagkaroon kami ng 2 sessions nung March 18 and 19 sa Municipal Hall of Angeles City. No? So thank you po ulit sa ating masipag na LCDO President and former ACCDO Chief, Sir Ferds. No? Tinulungan po niya kami, pinrovide niya kami ng venue for the activity for 2 days sa munisipyo sa Angeles. So yun, tinulungan namin yung mga co-ops noon na i-identify ano yung mga kulang nila. Para siyang one-stop shop caravan. No? Nag-offer kami ng mandatory trainings tsaka assistance dun sa encoding sa KAIS and yung mga nahihirapan sa bookkeeping, meron din po kami mga kasamang nag-assist sa mga co-ops. And then, nasundan po yun noong March 25-26 bago mag-Holy Week. So, ginanap po yun sa aming office sa CDA Region 3. Para naman yun sa whole Pampanga cooperatives po sa pangkalahatan. No? So, nakita rin po doon na may mga kooperatiba na pwede naman pong pag-isahin. No? So, kaya para sila ay lumakas, itong option na ito na binibigay ng CDA, pwede nga silang emerge or consolidate para lumakas, no? At makatugon sa mga kinakailangang requirements. At upang sila ay matulungan din ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Particularly, nahihirapan mag-comply po sa reports yung mga schools. No, not AUF, no? But yung mga DepEd schools natin, lalo na sa Angeles. Ilang years... 1 year na po ako sa Angeles, may mga nagpapa-assist po sa amin. But every time na nilalatag po namin yung kailangan nilang gawin, sa training hindi po sila makapag-commit, especially teachers. Naisip nga din ni Sir Ferds, siguro Sir Cres, ito yung mga dapat nating emerge, yung mga DepEd schools. No? Magkaroon na lang ng isang kooperatiba for DepEd schools. Kasi magkasakit lang pong mag-comply king reports. Matatag lang non-compliant. Bisa lang kumabi, mag-reactivate. Noon ay magkasakit lang po. So through merger and consolidation, anyway, tinakyaman pong guidelines ka rin. Kaya ang implementing rules and regulations na ning kaya Katamang Republic Act 9520. Pwede nila pong sopan na mag-merge. Na is an option. Plus, yung masanting po kaya ang maganda dito, this year, sa mga nais mag-merge na mga kooperatiba, magkaisa na lang, no? Willing po ang ahensya ng CDA o Cooperative Development Authority na magbigay ng monetary incentive. Ang target ay kung may minimum na 5 o 5 micro-cooperative na mag-merge into one, magbibigay po ang CDA ng 100,000 pesos kada co-op. So that is 500. Kung 5 sila, magiging 500,000 pesos po. Kung magme-merge sila as one cooperative, one na po, no? Kung magiging 10 sila, meaning 1 million. No? So basta hindi daw po bababa sa 5 co-op. Kung may interesado pong mga co-op sa aming programang ito, makipag-ugnayan po sa akin, makipag-ugnayan po din sa aming opisina, again sa aming regional office sa Government Center, Cooperative Development Region 3. No, pwede po namin kayong i-further i-orient regarding merger and consolidation. Yan po, Sir Marvin. Isa po yun, I think, namamalay with the experience that we had during the pandemic. Atin po sigurong mapilan ng kooperatibang mekad may manyag may kasakit na nekad boride pong
pasiknakan ulit yung kooperatiba. The one option po ng CDA, tapong sinabi ng Emerge Sir tala Chris. po. Piyabe-abe tala rin. Nung nanungatin tamo, piyabe-abe tayo. Dagdagan niya pang CDA. Nung apulo kayo, metong yung milyon. Opo, per micro-cooperative po din. Maragol na pong bagay ito. I think, banggit na yung mamalay na din AUF Co-op started with 33 members. and tapos 5,000 seed money. pesos seed And the money. seed money nabibigyan na po ng CDA ngayon is 100,000 per each micro-co micro-co. na Basta't willing makipag-merge. mag-merge. Pero dapat minimum of 5. Opo, sabi po nung aming Bagay, siguro kasi uling nung 3 lang mo, that's 300,000 po tayo yarin maging beneficial as a start. Ngayon paano kasi ngayon po tayo itang 5,000 ta kanita, 500,000 yung katumbas na kanita. I could just imagine. If I may add to the discussion of Sir Chris about bakit magkasakit na rin ang co-op for compliance. Anya pong mig-attend kami kitang LCDOC, King Baguio last November. And Verser Ferdy is currently the president. Liga ng mga cooperative development offices ng Pilipinas, Region 3, si Sir Ferdy Calma po ang president ngayon. Ang nag-surface na problem, bakit non-compliant ang mga cooperatives, yung pong pag-attend nila ng training na nire-require ng CDA. Actually, sabi ko nga, bakit mahirap pa ngayon? Samantalang nung time namin, mga 10 or more, di ba, Sir Chris, yung mga required training ng mga officers, no, ng mga kooperatiba. Ngayon, konti na lang, depending on your size. Like, pag large ka, 4 na lang yan, fundamentals of cooperative, governance and management, risk and credit, tsaka financial management na lang. But still, hindi pa rin kinakaya, no, ng mga officers yung pag-attend ng training. Dito po papasok si Pampanga Cooperative Union naman, where we serve as the vice chair. So ang current chair po ng PCU ngayon ay ang Life Giver, no, Multipurpose Cooperative, headed by Mr. Beng Chua. Ni-invite ko din po siya sana for today kasi may prior engagement din daw. So next time, Marvin, pag-tandem mo, Sir Beng Chua at Sir Ferdy Calma. I think, you're also going to get a lot of back-to-back mula na. Anyway, si PCU po, ang role naman niya, kung si ACCDC, ang role niya ay sa community development initiative sa mga co-op. Si PCU naman po sa education and training. So, pag miyembro ka ng PCU, makakapag-attend ka ng mga seminars and training, no, na kailangan ng bawat officer ng mga kooperatiba. Kasi pag hindi po sila nag-attend ng training, ay hindi po sila makakakuha ng Certificate of Compliance. At yung mga nabanggit mo, Sir Chris, na mga DepEd teachers, yun ang kakulangan nila, yung oras na mag-attend ng training. So, bilang officer naman ng isang kooperatiba, I think it's incumbent upon us to set aside time for the training and development. Hindi ko lang po maintindihan bakit parang hindi sila napapayagan. Siguro there's got to be some kind of dialogue with the bosses or leaders of DepEd para naman po ma-excuse yung mga teachers. Hindi naman po nila kayang hatiin ang katawan nila ng dalawa, no? Kalahati nagtuturo, kalahati nagtitraining. So, dapat bigyan talaga ng, sabi dapat kayang Kapampangan, di nanding maya pa oras. One time lang naman yun sa buong stint nila, no, as officer of the cooperative. And yet, they could not or they would not, I don't know what's the right word for that, no? Sabi nga, sa taong gusto, maraming paraan. Sa taong ayaw, maraming dahilan. So, si PCU nga, nag-hybrid na, no? Pwede yung mag-join ka either face-to-face or virtual. Ina-allow na po natin yun kasi nga, like what we are doing now is hybrid, no? Kasi ganito na talaga ang way of life natin. That's not something we can do away with. Sabi ko, kahapon po kasi nag-meeting kami sa PCU and we were deliberating, would we do it face-to-face or on virtual? Sabi namin, we'll still go for hybrid because there are those naman po na gusto na nila na face-to-face. Yung iba naman, kahit gusto ng face-to-face, their schedule would not permit it. So sabi ko, para din naman makakuha ng training, yung mga hindi talaga physically, those who cannot make it physically in the training center, o di mag-hybrid na tayo. Yung iba will join us virtually. Pero sadly, even with that kind of modality, meron pa rin na magsasabi na
Ay, kami po pwede, ma'am. So, hindi ko na alam kung anong help ang i-extend. So, doon na lang ako nag-ooperate dun sa thought na sa taong gusto, maraming paraan. Sa taong ayaw, maraming dahilan. So, ang consequence nga nun, wala po silang Certificate of Compliance. Yes, yeah. At bakit kailangan ng Certificate of Compliance ng mga kooperatiba? Hindi po kayo makakakuha ng exemption sa BIR pag wala kayong Certificate of Compliance kasi nga hindi nyo na-meet yung requirement ng gobyerno na ma-explain kung saan nyo nilalagak o dinadala yung dapat ay sana na ibigay sa gobyerno by way of tax. Dun, if you understand it in that way, dun mo marirealize na oo nga, bilang mga officers ng mga kooperatiba, di nan tayong maya pa oras yung pa mag-attend training. Yeah. Okay na ka nga karatang gana-ganan ita na yung kulang mo o temya pa naman dugo agawan. Minsan niya mo kimbiyan mo bilang opisyalis. Yes, oo. Panahonan mo na nung ingini, kapilan pa. Wapin. It also applies po sa mga farmers natin, yung programang merger kasi kadalasan po sa isang barangay, merong 1, 2, 3 na magkakaparehong agriculture cooperatives. Yun, nahihirapan din sila sa compliance, no? Gaya ng mga teachers, ang farmer, sasabihin po niya, hindi po kami sanay sa ganyan ng training kasi mga farmer po kami. Pero Sir Chris, I remember si DAR, Department of Agrarian Reform, nai-invite ako noon kasi I'm an accredited speaker for CDA mandated trainings. Farmers ang mga kausap ko noon, Sir Chris. But I have to change my strategy, no? Yeah, I admit yung PowerPoint ko all in English. But when I deliver the lecture in Kapampangan, I have to adjust kaya po talaga yung manner of delivery ko so that my participants will be able to relate, no, yung kung ano yung anong sinilalaman ng ano. So, mag-attend na laman, Sir Chris, ng farmers kanita. But lately, I have not been invited to DAR lectures anymore. Baka aliwaning format or something. But yeah, I remember I had that opportunity to speak with farmers. Anong kanyaman itang mag-lecture ka talagang Kapampangan. As in, ako mag-English. Not even as much as I can, ako mag-gang one word mo or something. I try to deliver it all in Kapampangan or Filipino, pagaltin pong Kapampangan. Mantarugo ay intindihan. Nakbagdak kindamulag bagka. Kasi maka-inline niya po itang program na yan ng CDA King Merger. Kaya pong programa na rin ng government tamo na pasikanan yung agriculture sector. So rin pong cooperatives, may ikit po na rin cooperatives na magkasakit pin at for them to be malangsikan po with their consent nung bisala po, mag-merge la sa an option. Banta po matuloy yung pagiging cooperative da. Bangat na po itang hadlang na kulang ken training. So nung metong niya mo talaga yung surviving co-op out of the 5, for example, na agri-co-ops, at yung paring, at yung co-op, metong niya as one niya. Kaya po magkasakit king compliance. So sabi natin, mamalay, dakalya agamit yung COC pag may issue niya COC ko. Especially po rin farmers. Gagamitan daw po rin karang grants, subsidies. Si DAR, actually, nire-require niya yung training para yun nga, makabigyan sila ng grant. No? Like, I remember one time, kailangan nila yan para makabili sila ng makinarya. Opo. For water, something. Department of Agriculture. Opo. Sir Benji, Sir Benji de la Cruz, no? From DAR. Pampanga. Maliban ka, Nano, ating niya pa bang kasalukuyan mo namang programa na susulong in cooperative or in CDA or way to start up? Metong yan po siguro kaya masanting tampi sabihin. Kasi itang banggit ko nandin kang Sir Chris, itang programa by katamo, they're planning to organize start up co-op king mismong school faculty from a city college na will be more than willing po to help. Nanula po rin kailangan da kanun. So pwede la pong mag-submit letter of intent to request for a cooperative pre-registration seminar. Bangkanta po deliver mi pakarel nano yung
lulubanda, what's cooperative, including the structure, ma-discuss siya po rin, and also the registration process. So, in one day, matouch yan po. After that, mag-decide la po nung bisa lang magtuloy as a cooperative. So, it is one requirement po by the CDA na bibigyan muna namin po sila ng kaalaman doon sa kanilang nais na pasukin, which is maging kooperatiba. So, mag-email lang po sila. Pwede, no? Dahil hindi na po, kahit hindi na sila pumunta sa office, magpa-receive ng letter, they may send their request for PRS through our official email sa Region 3, r3@cda.gov.ph. Yan. Pwede rin po nila akong i-message. Bigay ko po yung number ko sa inyo para tulungan sila. Yes. For other programs po, no, tuloy-tuloy po ang services ni CDA, including po doon sa mga programa na kung saan meron din kami kasing na-try nyo na bang mamili sa cooperative market natin, yung Co-op Biz? Meron po kaming dinevelop na marketplace na for the cooperative products, no? Pwede na kayong mag-sign up din as buyer, no? Buyer and merchant, opo. Parang Lazada. So, kung gusto mo bumili ng barong, hindi ka na kailangan pumunta sa Bulacan. Meron na po doon sa online platform ng ating... Balambri kita, agad yung barong, sasalig po. Short guy mo. Co-op Biz po. No? Co-op Biz sa Google. Co-op Biz. Lalabas po ang official marketplace, no? Pwede ka nang mamili ng different cooperative products. Oh, ganda yun. Isa rin po yun sa pinopromote din po ng aming office. I think metong yung mamalay na karemasanting nga programa na ning CDA tang online niya kanu for co-op merchants ang papangretang bisang manyali. Not necessarily member na kaning co-op, makasali ka rin eh. Yes, pwede po tayong mamili. Yes, opo. Even ordinary as merchant and buyer, pwede po. Yun. Mamili po. Magsa-sign up ka either as merchant kung magbebenta ka or pero cooperative. Pero as merchant ba, kailangan co-op yan? Yes, cooperative po. Exclusively na co-op yes, lang. Yes, marketplace po natin yan. Tapos rin sasali, hanggang halila member, yes, pwede laring sali ka rin. O ito, masanding niya, Aro, sinabi mo yung mamalay. Sasali ko sana ditong peanuts, ewari. Yung gawa na rin ang pandan crafters, I think. Ni Kiabela ka rin eh. Talaga, ma'am. Ali, ako balo nung Kiabe no kung pero balo ko mag-exhibit la. Did they participate one time? One time, yes, si Pandan Crafters kita pong CDADSWD Trade Fair na making project. Previously, King Walter Mart. Nagtinda lang kay products. Ito. Suki ko po karet. Pandan. Yan. So, pwede na palang online ito. Makapanyali kang barong, nabisa kang barong. Basta natin nala. Dali. Basta ni Baguio. Basta nating i-browse niya. Banta kita la rin different cooperative products. Co-op Biz. Iba kay Leo. Co-op Biz. Pabawal na ako po kasing saling putrag kin Baguio. Ila mo po rin buri ko sa salwan kin Baguio dito. Babawal na ako po. Pwede naman kasing sali. Ali mo mag-hoard. Ko naman hoard. Gagamitan ko lang. Sige po. Break tamo pa mo po mabilis. Kaya katamong pa magbalik na din ang dala pong maya po. Oras rin kayo tabi tamong makiramdam at makipagkwentuhan kaya katamo. Ako pa mo po mama ko ne. Uling magbalik pa rin po yung programang makiramdam at magparamdam. Like ko, love ka. Everyone matters. The University of the Assumption Grade School, UAGS, is all set for academic year 2024 to 2025. At UAGS, children experience quality Catholic education, intensified science and math classes, multimedia-based instruction, and pupil-centered activities. Now having PAASCU Level 3 re-accredited status and being ISO 9001-2015 certified, parents are assured of excellent instruction and optimum service. Applicants are now accepted in junior kinder, senior kinder, and grades 1 to 6. For more details, please visit or call UAGS Guidance and Admissions Office at 0943-415-8241 or 961-1482 Local 220. Come and be part
A PUA grade school, the niche of the seasoned and outstanding teachers, the home of the achievers. Thank you very much and hail Assumption! Magbalik po yung programang Makiramdam at Magparamdam. Like ko, love ka. At kaya beke pa rin po Sir Chris at kay Ma'am Malay via Zoom. At bago tayo po isundong kakatamang programa, dinantala pong maya pa oras rin kakatamang kayantabi Makiramdam ngayon oras ay ni Aita. Okay, karayin pong kakatamang Facebook viewers na Mariette Rocha, yan, Brother Arnold Pangan Mongkal, Brad, kumusta na ka? Tanakaan, Sally Galang Kunan, patanting kakilala na Shirley Ganyon, Mary Grace Lumba, Nelly Nakpil Pilaw ito, patakilala mo, Pilaw yan. Supportihan ako ng aking may bahay. Ay, siya yun. Wow. Okay. Cedric Pamintuan, Oni Olivia, Ma'am Hasmin Naupan, yan, Jeffrey Manansala, yan, atin pa po ba? Yan. RM Del Rosario. Yan, si Dabso MPC yung mga yan. Dabso MPC. Lorenza Tiamson San Luis. And Sister Angie Garcia. Yan. Konjo, Pagyo, kumusta? Bro, Big Brother James. Yan, kumusta nakamamalay. Yan, very successful yan. Kaya beke pa mo nang dinabak. Kasi speaker kaya kita webinar me. Yeah, Brother James ha. Balitan ko, tinok ng Katagaytay, baka mag-talk ka mo. Wow, niya kabait. Chismis na niya ka na kita. Michael Guzman Morgado, Mariel Rocha, and Mira Estras. Yan. Kaya naman pong kaya katamang comment, sabi ng Sister Angie, Maya Pagat Panapon po. Yan, Maya Pagat Panapon po. Maya Paoras, Brother Marvin Salas Pangan, pati King Malago yung guest. Mamalay. Raymond Dizon, siyempre. Pwedeng kay. Makamarang. Hanggang kamiting na ulit ang nights ngayon, dapat makiramdam niya pa rin. Agyang ka rin kapatid tamong less fortunate pero bisang mag-improve ay ingbye Bieda Maragulyang Saop in Cooperative, sabi na pong si Sir Adela Obahan. Basta sabay niyang proper values formation program. Yes. Atin yung values in cooperative, atin yung principles. Yes. Sabi naman pong Sister Clarifel Vendiola, good PM Bro Marvin at Karenges you today. Yan, good PM. Sabi ng Big Brother James, maya pa oras po. Hoping to be able to catch up at studio but I am still NLEX Malolos area left Calatagan, Batangas 1:30 yan. Maybe next time your next guest will be Simbayan tayo. Yes. Simbayan tayo na ang susunod nating magiging guest. Dahil pong salamat ka rin Manantabe ni Mamalay. Doon rin kaya ang supporter ngayon. Thank you po. Yes. Mamalay, metong ka rin tagimpanan ng kaya katang cooperatives to expand. Explain mo karela kasi I think there are two types of cooperative, an open co-op and a closed co-op. Apparently, yung kaya katamong co-op is a institutional tamo kasi. Yeah. So, then initial members na po ng Angeles University Foundation Multipurpose Cooperative, then Montaga Angeles University Foundation. Tapos po may ka-hospital tamo, Angeles University Foundation Medical Center, bilang affiliate na naman ng university. So, pwede la rin po mag-member data. At niya rin po ang other businesses in university like the bookstore, printing press. So, data po pwede la rin mag-member. Because we also need to expand. Then pong pwedeng mag-member kaya kami outside of AUF and its affiliates. Dito pong institutions na mag-affiliate, na bisa mag-affiliate kaya kami. So, right now po, ating kaming members from Cloud Staff, ating kami ring members from Republic Central Colleges. Yes. So, kaya po pwedeng mag-member kaya kami kang Ninong Taga Angeles City, Alia po. Dapat, member na po nitang institution na affiliated kaya kami. Nakanta po yung klase na ng membership na ng AUF po. And na po kalupad yung aliwang open cooperatives na area mo yung bisa sabihan. And if ever bisala pong mag-member as an institution, makiaduangan lang mo po king AUF ko. Yes, pwede lang pong makipag-meeting kaya kami. We will discuss the requirements.
At lawen mi po yung feasibility na ning karelang organization nung maging compliant la po karetang requirements. And then we can accept the affiliation of the organization. Yeah, malay mo ila na pala yung pakibat kitang road to 1,000 member. Wow. Actually, medyo tricky po talagang membership kasi yung reason naman at mama ko na rin aliwatang kayabe kasi mag-migrate la. Yeah. Akita naman po kasi yung push and pull na ng migration talaga. Eta naman po apigilan. Though pwede naman na hanggang pa pong like mag-resign na king university or hospital, pwede naman mag-continue kayang karelang membership kaya po manaliwa yung classification na kayang membership. So syempre magdepende yung classification ng membership. Data pong products and services na I avail na kayang cooperative. Currently po, mamalay, bakanta po, damdaman daret ang aliwang co-op. Nanula po rin benefits na pwede ng i-avail ning meto nga member king co-op tam? Siyempre, pag member ka ning meto nga kooperatiba, pag regular member ka, pwede kang kaya kami po, pwede kaming regular loan, special loan. Yung difference na po ning regular king special loan, yung regular loan po, agad yung makuha itang interest na ning loan mo, whereas king special loan aliya po. Ating kami rin awsandang emergency loan. Itang regular special loan mi po is 200% na po ning kasi po kami makatulay ang bagyan Kaya kami pong maximum share capital is 300,000. Pero syempre lalawan niya po yung financial capacity na ng co-op na. So niretain mi kasi dati po 200,000 yung maximum share capital. So niretain niya po na yung maximum loanable amount mo king regular loan is 400,000, which is 200% of your 200,000. O nang digdagan niya po, di ba, na 300,000. Ni-retain niya po na yung maximum loanable amount mo kayong regular loan is 200,000. Baka niya rin po kayong special loan. Tapos makapag-loan na pong emergency loan as much as 20,000. Tapos, ating kami pa pong aliwa, motor vehicle loan, housing loan, business loan. Pero din po dependent la, itang amount, dependent la po, kitang awsandang share capital. Yung share capital po, yapin yung babaldog na ng netong member na ng co-op, na yan na pwedeng i-withdraw unless mag-severe pong ties na with the cooperative. So, kung kunyari po ako, detang pera ko king co-op, pila na akong banwa king co-op, makanya na rin po kalwat makadeposito king kay king co-op mi. Pwede ko lang mo pong kuha ng data on 2 grounds. Mag-withdraw ko at syempre ala na akong loan. Kasi mabawas ko nando po dito pamayad do karata loan ko pagka bigla akong may ako as member. So tapos mamaya kami rin pong sawop karing members ni king co-op pagka kunyari po may sakit la, di kaming mutual benefit fund. We can give the member as much as 10,000 pesos kung may hospitalize siya po. Tapos, nung matin naman po rin immediate family members na kaya kaming miyembro, we give as much as 25,000 po sa mga namatayan. Meron din po kaming tinatawag na hospitalization loan pag talagang malaki yung yung babayaran ng miyembro sa hospital. So, meron din po. Madakal kami po loans na pwedeng i-extend ka rin members. Pero syempre, very careful kami rin po kaya pa magpaluwal ng loans, lalawan niya po yung paying capacity na ng member. At saka po nung loan saturation wanda, nung pota po sobra-sobra rin utang na at alayang capacity to pay. That is being carefully reviewed by the credit committee po with the supervision of the board of directors. So, di nga liwa po ilagi sa mag-member kasi tatakot lang manutang. O naging kasantingan na po ng pagiging miyembro ng co-op nung hindi pa po aintindihan ng business model ay ni. Wari po ba pag may nanutang ka kang bangko, mamayad kang interest, di ba? Yan na nakaman po dyan dividendo ng bangko. Itang panakitanda, kanyang bangko. Samantalang king co-op, pag mig-loan ka po king co-op, syempre atin yung interest at very minimal ya.
kami 1% yamo po per month in interest na papataw mi. At the end of the fiscal year, nung nano po itang interest na binayad niyo, i-compute niya po ng co-opita, certain portion of that will be given back to you in the form of share on capital, interest on share capital, and patronage refund. Yes. So, binasabihan po nung palagi kayong mag-avail kayong products and services na yung cooperative, mas maragulya po yung chance na madagulyain kaya kayong dividendo. So, sabi ko, pinsaan ka pa? Di ba? Nagbayad ka ng interest, pero ibabalik yung interest sa'yo. So, by way of dividend. So, wala kang kalugi dito. Wala kang talo. Kaya po kami, bawat General Assembly ni makatiman lang ang deng tao. Aminan mi po, syempre, niyang pandemya, medyo may nasakit kami, ituron kami, huling nagbabal ring ala kami pong dorm. Meron po rin business miss dormitory. Siyempre po, eskwela kami. Tapos, van rentals. Siyempre po lang magbiyahe kanita. Deng anak, maka-online layala po mig-dorm. So, medyo penandaman miya po ita. Pero uling credit cooperative kami rin po. Siyempre, may mag-loan na rin tao. So, ating kami pang bitak penakitan. Pero ngayon po, when things are going back to normal, magpatayo kami pong metong bayong dormitoryo, making Marisol. So we're looking at hopefully very positive, very productive year nginiking cooperative means. So sana ita makadagdag ken panakitan. Yes. Amen. Alright. So, ikitayo po yung benefits na ning metong member na ning co-op. Sample yan mo po itong AUF co-op. So, a lot of cooperatives po have the same. If not, they have also aliwang services mo naman na very beneficial ka ring member. So, in as much as you want to uplift your life bilang metong akay. At itamo po kasing ausan na ita good debts na ma'am. Aretang maya pa utang kasi reta namayad la. Papalagunin kaya katamong kabiyayan. Medyo siyempre, putang masyado ng dakal. Dapat cooperative mas limit you from siguro po karetang aman mo nyo pong buri yung gawang members siguro nung makapag-roll out ng financial literacy di ba kung isipan kailangan ning manutang sabi na pero pwede yung mag-loan for the purpose of i-roll niya ulit yung cooperative para daragulitan kayang for savings itang investment na share capital na at the end of the year tumubuya pong interest ita inapansinan. Totoo ita. So, I think rin cooperative at ila mo namang option to save na ma'am. Tapos itang share capital metong niya pong service din ita. Maging member sabihan na kuman manutang. So, metong niya po kasing pwede yung ikay-karela itang capital build-up. Continuous capital build-up. At the same time din, yung AUF ko, madakal na asapan ka ring members na mag-put up sarili dang business. Yes, because of business loans. Ati kaming business loan. Pala mo din dam kaya po itan yung planning na Yes. Sabi ng Mamalay tsaka kay Sir Boy, burita mo, itang maging loan da ring members ta mo, talagang for providential purpose siya. Aliya mo, mag-loan niya sali ang gadget o na, he or she may use it for other purpose na manakitan niya rin. Tengaliwang bayong niyang broking AUF Co-op, mag-loan la ba kanta tilang pamayad tuition for master's degree. So mag-aral la. For themselves kasi in time, agamit data. For regularization. Something like that. Salamat ko, Opad. Ay, kami talaga, honestly, talagang palaging makanita. Kaya love me yung AUF Co-op. Thank you, Sir Aya. Sir Chris, pota, burida mo ng damdaman. Pilang minimum member ba kanta makapag-apply la as co-op? Number of members to organize a cooperative. Sabi na po king Republic Act 9520 kimbatas ng co-op, at least 15. Pero pag nilatag tayo po yung organizational structure na ng cooperative, it would average around 25 to fill out all the officers including committees ang po itang management and staff king lalam. I think so. Itangking City College siguro nung tinalan 30. Okay, Nita. That would be
okay ita. Plus, iba't na may rehistro, mag-expand niya pang membership. Yes. Mas lalong okay ita. Kasi, Yes. in sources of fund mo, share capital for a start. No, the more members, mas maragulit ang percentage na mitasit ang capital na ningko para atin yung sapat na fund na gamitan. Nano yung plano na? Credit or consumer? Yeah, we will siguro mag-apply na lang mo kaya kasi abanggit niya mo din na bisa lang mag-create as cooperative. So sabi ko makiramdam ka, masanting ito. At yung kaya mo CDA specialist ako. Any additional information, announcements, Sir Chris? Yeah, pangungulit. Mandatory reports na yung ating cooperative annual progress reports and its attachments, financial statements, training requirements, Medcon semi-annual Medcon reports, performance audit report, social audit report. Plus ito pong kakatamang additional annual tax incentive report and pong annual benefits report. It will be due on or before April 30, 2024. According naman yan yearly kaya katamong code within 120 days after the close of the year. For assistance po, you may contact us, our office, Yako po. Pwede kong i-message for assistance po na magkasakit la. So, sangyanita po uling all year round kanyan. Kailangan sa sopan la po rin ko mag-comply. Yes. So, paditak-ditak, siguro i-advise ta ka rin na paditak-ditak as the year goes by na retang pwede nang gawang report. Nga, ang daan nalabakan ito, tatambakan ng the latter part. Like retang kaya kayong social audit report, pwede yung mag-quarterly, makakapag-create na kayo. Baka nita, here comes the end of the year. Ditak na mo pong editing yung gagawan kanita. Just like what you do king AUF na. Opo, masipag ya po yung manager ni. Talagang, ka-message kayo mo. Siguro Sir Marvin, pwede ko rin mag-plug na. Yes. On behalf po of Pampanga Cooperative Union, dito pong cooperative sa makiramdam ngayon na medyo balo no ka rin kayo po makumang training, makanyan. Ito po yung service na o-offer na ng Pampanga Cooperative Union. Kasi po, yearly, raran nila po ang CDA mandated training, banta po maging compliant kayo. So, makipag-ugnayan kayo po, kaya kami, kaya Pampanga Cooperative Union, banta po asaw banta kayo. Yeah, naning contact number, ning kontakanda ma'am? Gina. Gina Kayanan po, pantanan niya. Gina Kayanan po, yung manager na po ng Angeles University Foundation Multipurpose Cooperative kasi po ikaming representative na ng PCU. Yeah. Ita po ita po profile picture na itang king Korea. Opo, itang makakaya. Feeling nila lamig yaking Korea. Okay, so shoutouts. Patating ko pong pa-shoutouts. Shoutout. Special greetings. Karen kaya katamong may kirandam geni. Karen kooperatiba. Popo karen kayan tabetam. Kalukuran kapamilya. Shoutout tala po. Plus also yung ating general manager sa IF ko, Ma'am Gina, na in-invite natin. Sabi niya, Sir Chris, Sabado, akin na lang yun. Ako, nung in-invite mo akong April 11, hindi ako nakatanggi. Ikaw pala, tatanggihan mo ako. Actually, magkasama kami kahapon nga kasi may meeting kami ng morning sa council. Yes. Tapos ng hapon ng PCU. Nung tumawag si Sir Chris, so namumroblema siya. Pinasa niya yung phone sa akin. Parang kahit hindi ko nakikita, parang ginanon niya eh. Mamalay si Sir Chris. Balo men taming ipot-pot. So, pero kaya po, blessing niyo yung Miss Gina rin co-op. Co-op, CDC, and I think PCU na. Shoutout din sa Regional Director namin, Marieto P. Wang, sa office namin sa CDA Region 3. Yeah. At syempre shoutout sa bahay. Sa bahay, kay Isis, kay Mary, sa family ko po yan, kay Nathan, and also yung bago kong makalimutan, yung nagpa-plug po sa programa ng CDA ngayon, yung sa training supervisor po namin, si Miss Jeneline Ferrer. Yeah. Kikinig po yan. Yan, Ma'am Malay, baka may pa-shoutout ka. Sinawa rin ang asawa ko ka na ako. Wala akong karakalgan na paano naman. Hello, my kids, my colleagues in the cooperative, yung mga officers po natin,
Maraming salamat po. Kahit kung kunyari kahit di man kayo nakikinig, I truly feel blessed, no, being able to serve with you in this particular community. Totoo po, alang kapaglaraman, manyaman po maging kaparti na kaning metong kooperatiba. Lalo na po di ba, Sir Chris, pag October na itong Co-op Month celebration, hakit mo na rin kayabe mong member sa rin co-op ka rin aliwaliwang lugar ne. At nang kasanting itong feeling na, kapareho ko lang isip din. They embrace the value of cooperativism. Data po nga pa-member, mag-member kayo so that you can relate to what we are sharing right now. Manaliwa po yung world view you pag maging part na kayo ng cooperative. Promise. Nangana ko ba at tatandaanan ko, itatang ko member yung Farmers Co-op oning Santana. Madalas may babagsak ko rin. Wala lang kapit. Emi swertsan na. Hindi, kaya lang kasi. Co-op na pipag-member. Kasi kaya mo malamang mabilis ang pamamaya-pondo kayo ba't mawala yan? I think mag-progress siya rin CDA to really monitor those. Big help ka rin makaninding kooperatiba. So, shout out po karetang kooperatibang bisapang talakad. Yan, dati niya pong programming co-op. Okay, so thank you very much, Sir Chris. Thank you po. Mamamaya yung panahon na nating Mamalay from Conception. Thank you din po. Sabi ko, kaya kit ko kayo mahalan, ay kapamirayan mo kayo uniform niya. Mamusit ko ako kayo. Na po kasi buring Sir Marvin red. Kaya sinulod king t-shirt kong red. Ngapin may uniform ko ba? Yung shine Jesus shine ko mo. Pero si CF yung gulot ko. Okay, so dakal pong salamat Ma'am Malay for giving your... Anytime. The time you po... I think achoya po kay summer vacation chuchung ni Ma'am Mamalay and online niya nandin online niya pa rin po ngayon. Thank you very much Ma'am Mamalay and Sir Chris. Thank you po for informing all the cooperative na achoya po yung CDA Bankanita Manantabe, Sumaup at syempre mamaya paralan kaya katamo Bankanita etamo pumitwag bilang metong kooperatiba. Uling CDA achoya bansaw pa nakatamong igit pa kaya katamong pamangailangan. So, dakal pong salamat. Dakal pong salamat ulit. At siyempre, kambeda po rin bibilog King Archdiocesan Council of the Lady, King pamanimuna na po ng kaming bayong presidente, Brother Rene Galang. At siyempre, pakipangkaditaya mo naman po yung kaladwa ng Brother Banjo Serrano na minuna na po kaya katamo. Sana po at yun po keng at yun po sigurado keng kandungan na ni nga pong Ginoo. Dakal pong salamat keng pamakiramdam yu keng programang makiramdam at magparamdam. Like ko, love ka. Keng radyo na ning kaya katamong Arkidiocese DWBL 91.9. Ako po'y Kuya Marvin, kayang tabi na pong Brother Chris at saka po'y Mamalay. Mama nakipot pa salamat kaya kayo nga. Domingo po bukas yung bata mo. God bless everyone. God bless. Bye po. Bye po. Thank you. Dakila pinaghalata sa paspas ng buong may kapal. Tinawag kang maging alagad ng pagbabago ng sambayanan. Pag-ibig, pag-asa at pagsamba, ihandog sa ilang simbahan. Ng panahon, laikon ipinahayag mo, mabuting balita ni Kristo sa gawa at salita mo. Ika'y hinirang lumayo, saksi sa bagong milenyo. Dakila pinaghalaka sa basbas ng buong may kapal. Tinawag kang maging
sambayanan. Pag-ibig, pag-asa at pagsamba, ihandog sa iyong simbahan. Kaysa ng mga pari, religyoso at mga madre, laiko ika'y itatangi sa mataas na tungkulin. Sa kapwa'y magsisilbing makalay ng sarili. Ay kong dakila pinaghalaka sa basbas ng kong may kapal. Tinawag kong maging alagad ng pagbabago ng sambayanan. Pag-ibig, pag-asa at pagsamba, ihandog sa iyong simbahan. Dahil ko lakas ng simbahan, daan ng kapayapaan. Dahil ko apostol ng bayan, suko sa sanggalingan. Dahil kong dakila pinagtatala sa basbas ng poong may kapal. Tinawag kang maging alagad ng pagbabago ng sambayanan. Pag-ibig, pag-asa, pagsamba, ihandog sa iyong simbahan. Dakilang